Patay gutom, maningkuan eh. Gas kemo. Mukhaan siya may kay last chemo na niya. 1, 2, 3, come on! Hey everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, ang gagawin po namin is magmumukbang birthday po kami. Birthday po ngayon ng father-in-law ko. So kakain po kami at hindi naman talaga bonggang-bongga yung mga handaan namin at hindi naman talaga marami yung mga pagkain na kakainin namin ngayon na ihanda namin. Ang importante po ay masaya ka sa mga banding ng pamilya nyo at masaya ka sa kinakain mo. Yun po yung mahalaga. Kaya guys, ipapakita ko po sa inyo kung ano yung mga pagkain na kakainin namin, kung ano yung mga klaseng mga putahe yun. Simple lang to guys at hindi to maraming mga pagkain ang hinanda namin para sa birthday party ng father-in-law ko. So masaya lang kaming kumain kahit. At guys, ang nagluluto po noon ay ang sister-in-law ko. Siya po yung naghanda, siya po yung nag-prepare ng food namin. Siya yung nagluto kasi siya naman talaga yung magaling magluto sa aming lahat dito. Kaya nagpasalamat talaga kami sa kanya kasi magaling po siyang magluto at mahilig po siyang magluto. So kami, hindi talaga kami marunong magluto. So nakikain lang talaga kami sa luto niya. Kaya thank you so much sa mga masarap ng luto ng sister-in-law ko. Kaya kung malaman kung ano yung mga kinakain namin, please keep on watching. Hi guys! Ito yung handa namin. Meron tayong lechon manok. Homemade lechon manok. Meron din tayong spaghetti at anong tawag? Choco jelly. See? Yummy. Inside and out. And beef rendang. And soy sauce. And Red rice. menudo and red rice. Ito yung tuyo. Toyo with Sally. See? See? This is side dish. Sige na. Bye! O another na katuigan si Pa Simon, salamat sa tibok tuig ikaw nagagiya siya ha, nagaproteksyon, nagaamuma, nagahatag ng palawas, nagahatag ng pagkinabuhi Ginoo. Salamat kayo sa tanan kay wala nimo siya ipasagdan bisan ko niya nasa sa Amerika, ikaw gyapon amuma siya amahan. O salamat Ginoo sa mga kamot nga nagaandam niini ug sa panalangin imong gihatag sa mo sa labi sa tanang kalapasan. Salamatan in Jesus name. Amen. Amen. Happy birthday, Papa! At happy to you! Kasi mo ay guideline. Ay, dali na. Nagiging ako. Nakuha isang sabi yun dyan. Wala yung focus na lang. Last time, Gusto na ka? Sarot 30. Ano yung si Sarot 30? Umukay ko na yung baka. Ha? Umukay baka. Umukay yung baka. No, umukay na. Umukay baka. Umukay bibiro ng baka. Hindi? Pagdilid lang sa pa. The baka. Mo. Hindi, magkakaroon ako na email. Okay ka ni? Kumanta ka na. Wala lang toyo. Nak, ikaw ka anak. Hi guys, this is Chicken made. rendang. Beef rendang. Gabi. Kung siya niyo bakal. Ako na ang buwako sa mga pala. Eh, shout out pala kang ni Carter. Hi guys. This is friend 1, 2, 3. Yes. Art cares. Wow. Ikaw na? Art cares. Ah, Yung mga account.
Kaya mo si Kaway. Kami nag-away diha. Ngaon ba mi? 30 man. Ah, basta sa 30 mo numbang eh. Ay, gutom na. Patay gutom man yung kuan. Last kemo. Mukhaan siya may kay last chemo na niya. Kuan mo kay That's alright. Di ba ko butag sa tayo ko tapulan ko. Ay, pa to si Kwan. Pag-read later. Nakatabay. Ay, ugan na kukuha din. Balik. Ito ito na kuanin niya sa last chemo. Ay, uy. Kuan na yun. May. Maya yung recipe mo. Cancer. Yung amiga, may. Na. Maya po itong recipe yan eh. Recipe. Pero tuwan ba kung kuan humba? Mata. Ito baluan na ito. Ito ganyan na. Nagkakagili Dali naman kuan, bumba. Ngayon dito sa ginako pertuon daw. Pagkain na ako grabe ko. Baluin. Ano ba kayang nato lang? MM. Sila. Hindi magmahal. FM kitchen. I'm sorry, I'm MM. Oh, Princess, subscribe my channel, KMGS. Ate. Tapos Jessica. Kumakon Jessica. Di ba makalaman mo hungit ko mo? Wala dia, iya po daw. Ay, nakaw. Hindi na pala, bilay ko ba ako ng bilas mo? Ako ate susunda ko. Ano ba kaya nga? Babaan na lang. Sige ko kuan, katong sige ko kuan, wala ko kuan. Sige ko Baka? dili ko munggay. Wala ayun. Ano yung katabang kukuha? Mawala yung arthritis. Bin, ayaw ko ng baka, bin. Kuan mo ko kay ano. Kuan mo ko kung saan ka ng arthritis yun. Kuan niya mo? Ano sa? Sabi ko ba ano? Ang kani ba? Bangko. Ha? Tagaan na kami. Nakan niya, nakan. Kasi mumukbag sa relax diha. Naman lagi na. Ayan, tinaw ko niya. Kitin niya ang kamera. Dili ra sa pinaka. Ito mo lang akong gagawin. Wala, basta yun lagi niya. Ano na? Yan sila ko kita sa diba. Kipit siya, ganun lang talaga. Oh, sige siya, balik. Makatawa sa barang kung napakahulun ka. Oh. Ay, electro ba kaya? Patikap mo kami sila. Ay, ano na? Bagong graduate yun. Pwede siya, ma'am? Na primero bayot. Siya no? Wala ko ang good. Pinako sa iban na. Yan. Baka na daw. Kuya, tanaw sa kuya. Kami iskulit yun. Gusto nyo mga spaghetti. Nindot yan. Nindot yung patapuan. Nindot yung kamera ba? Oh, tinaw. Yun ang kamera. Bibon. Oh? Lagi alam bibon. Buisog, buisog. Dada. Best part daw, best part. Napakog. Hilang ang lago. Tawa ni mo na rin. Pada ko ng iban ng tao. Uy, napakong. Ito na masibol. Muna bibong ka mo. Hi, Choco. Choco Jelly. Naging laway. Ayaw ko ino ka. Naman ko'y kuhaan ka ng kauban, vlogger. Sabi sa iya, ito kuhaan kay prayer. Iyan video. Basag sa Bible. Iyan Wait, ano sa... po?
Oh, iyang ipakuan nga unsa tunga chapter yang ibasa. No, sa buko. Asya. Ba taga Davao, may? Taga Davao? Dabaw. Gamay mo sa driver? Dabaw naman nakatuto naman sa 1,000 pero ang yang kuan. Problema niya. Anak nakakita na sa simbahan. Wala pa dyan mga ligo. Mapilit pa ko ko. Mapilit pa ko. Hi guys. Oh, wala? Oh, nabduluan na. Binisot dito. Dito siya nga natuon. Samsa? Ala, nanay taon. Ano, sneak-sneak ito sa? Model ba ko? Okay na rin mo Paano ipakita sa mga netizens? Di ka nabutangan na siya. Oo. Ipakita si Bian. Butangan na Black Naman ko Forest. dito ang kamera. Sige ba natin eh? Dali mo ko doon, to. Naman ko siya. Oh. Black Forest ni sa. Black Forest. Ay, ako ang pag-ilog ni Kim Black Nadaot ang dami. Hi guys! Ako nga, naganahan ko kung ino kung tayo. Ano sa buhok? Nakiuba no, na mga dagang kay mga buhok. Di, karang magpaling nga paano wala ko ang mga ka. Wala di PM na ko ko. Violation mo. Bag. Yan guys, tapos na po kaming kumain at ayun lang po yung mga kaganapan namin sa araw na to. At yun yung kinakain namin, yun lang yung handa namin. Simple, maliit, pero masaya at masarap at sobrang busog. Yun yung isang malaking banding namin sa pamilya namin. Kaya guys, thank you for watching and please don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel. And please don't forget to click the bell button para ma-notify kayo sa bago kong mga kaganapan sa mga bago kong vlog. Kaya guys, thank you so much for watching. I hope you enjoy my vlog. Kaya guys, thank you so much. Bye!